Ay, ano ka din dahil ng pang Halloween mo dahil. Bakit? Ito oh. Day. Lina. Ay, pukit. Lina, listen. Harang. Harang. Magkano to? Ito maganda na yun. Ayan, maganda siya. Magkano, Day? Ganito, 165 oh. Sa Pilipinas, ginagawa yan, ganyan. Pang Halloween, Day. Mamili ka din, Day. Lina. Ada. Pang make-up lang ba? Magkano nga yung this one lipstick? People pinin mayroong Lina. You want? Oh, What? Wang talaga ako. Dito kami guys sa ano. Ano pangalan nito, Day? Ano pangalan nito? What is the name? What the name? Lina? Show party. Show party? Name. Sir Albert, ayan si Diana. Oh. Nandito kami sa labas. Mimili kami. Ay, yung aming alaga pala. Uy, kontra aswang to, Day. Bawang. Ay, sibuyas man to. Oh, bawang ba to? Oh my God. Ay, bawang nga. Bawang pala to. Pangontra aswang daw to, guys. Lina? What's that? Garlic. Garlic. Mainit ang akin. Ayun, oh. Ni. Katakot man to, oy. What? Nakikita niya yung ano? Alay, natakot siya. Natakot ka, Lina? Saan? Ang laki. Nakita niya kasi malaki. Ano, malaki ah. Ay, di. Walang iya kayo, aakyat kayo, hindi kayo nagsasabi sa akin. Which gosh? Wow. Okay. Ano yun? And then put something on the like this on your face to glow. Yeah. Kailangan, Day, magbiritin tayo, Day. Ano yung gagawin natin yan? Eh, takutin natin si Lina. Hindi na. We'll bite for them and then we will scare. Like we are jumping on the stairs. Hindi na. It's glow. It's neon.
The part is oh, this one. Hey, one only. Magkano? How much, Lina? 13. 13? Ah, hey. Cute, oh. Lina. Lina. Only this. But this one. I want like this with scroll the door. We asked the man. Okay, 31. this one. It's glow in the dark. Leggings. This one is cute. You wear the leggings black also. Nina, you wear the leggings black and then you put this on top. Yeah. No, I'm looking You for have the leggings white, black, all white. And then you put this. no. But all black. You should. I want glasses. Glasses. Maybe it's that. What about this? Hafiz? Yeah, I think pay Only in like Danube. this, Nina, I have. Danog? Yeah, pay in Danube. Pay in my room also. You want? How many? Buang. Pay in my room, Lina. Lina, come. Come, Sway. Lina. Come, Sway. Hina. Lina. Hina. Why? Nice, huh? No, not nice. Not nice? Ah, they have like battery. Then they will make sounds. You want the door. Tapos na matabos. Hapdi ng mata ko. Ito, oh. Day. Buti walang tao gano ngayon, ano? Kasi hindi pa siya ano. Bukas pa yung bakasyon. Mm. Malaglag pa tayo nito, kaka. Hindi niya napansin. This one really is good because it's really low. I took like this with pink. It goes also like this. No, because my team is pink. See?
Paikot-ikot tayo. Ikot-ikot lang ang nangyayari. Dami pa ng baril dito, oh. والله الاساس ما عندك شيء. Sinisip mura ako, guys. Pala? Lina, Need si... the Asa? Ito ba yun? Hindi pwede pumasok. والله مسكين قرأ حتى هذا الغرب روح اقرا مع الناس والله جوية Ikot-ikot lang. Ang laki ng ano. Dinosaur. Ay, dragon. Dragon. Alikabok lang ang sasakyan. Ipupunta pa ba ito si Lina? Ganun o kami. Si Atay. Pag danog, wala. Wala mang safe sa danog. Ano? Hindi ko maintindihan. Papunta kami ng Danub o kaya Tamimi. Ay, tipo. Namili lang to ng pang anong bata. Sinamahan lang namin. If Nario leave us here, we will borrow the, the wings of the dragon. Takot sabihin natin yung الكاب حقك أنا هذاك الكاب حق تسوي كونتاكت. Nario, go see if see what's closer, Tamimi or Danube you go. Ano ba malapit? الكاب حقك أنا هذاك. We are Danub. If we go straight. Tamimi. ما أعرف إيه بس أنا Can go Tamimi. ما أعرف تميمي أنا قلت لها هلا اسكتي ولا سكنت وأخذت هلا وبعدين صيت عدد هلا وصيت وأخذت ما أعرف قلت لها هلا اسكتي ولا سكنت وأخذت هلا وبعدين صيت عدد هلا وصيت وأخذت
$199. 53 lang yung ano, oh. Hanap tayo dahil ng ano yun dahil bibilhin ko dahil? Kape, no? Parang malamig ah. Asan ang kape? Anong oras na nga ba? Wait lang. Alas 9:55. Uy! Hindi ka same. Hindi sa dahil sale dahil. 45. Hindi siya nakasale. Hindi. 45. Oo nga. It's not sale. Hindi siya sale na. Doon kang sale sa binibilhan mo eh. Ito lang ba ang kape? Teki atay. Ano po kamote? Daming kamote. Ito lang. Ayaw ko pagastusin dahil. Coffee lang talaga ang kailangan ko. Coffee. Ay, may munggo dito. 12. Wala dyan? Indomie. 7. 7. 750. Ito, chicken baladi. Ayun yung vegetable. Labang bang. Ano kaya ito? Vegetable. Wala yun. Ito na lang ulamin ko ling araw-araw. Ano kaya ito, Dad? 6. Yung ganito, oh. Chicken flavor. Ito na nga lang kaya anuhin ko. 6.
84? Or 86. Wala bang mumurahing ano? Wala man ibang sardine. Kuha ko ng isang. Ano siya? Ito, beef. Ito, 30. Ano? Nasaan na yung mga kasama ko? Hindi ko na makita. Uy, ano to? Day. Naghahanap ako ng miswa. Ayan, ang isa. Ah, saan? Alin ang miswa? Ano ba to? Miswa ba to? Hindi. Hindi. Ano na, parang layong lang. Ito ata yun. Hindi. Ano miswa? Concept lang to.